Hey guys! Welcome back to my channel. I'm gineerbens, and for this episode ay ating i-discover kung ano ang meron dito sa Chronicles of Georgia. So now, let's go! Chronicles of Georgia, wherein ito po talaga yung isa sa mga pinupuntahan ng mga turista. Isa ito sa mga itinerary na dapat hindi mo ma-miss dahil ito ay historical memorial of Georgia. Ito ay yung mga monument na located sa, of course, nandito ngayon sa Tbilisi area. So basically, ito daw ay binilt siya noong 1985 pero it wasn't complete pa nung binilt siya. And then, yung monument sits of the top of the large set of stairs. There are 16 pillars that are between 30 to 35 meters. Yung mga images dyan is basically represents or yung mga pinifeature dyan ay yun yung mga hero nila, yun yung mga king and queens ng Georgia. So, while the bottom part depicts stories from the life of Christ. Okay. So if you can observe guys, ito yung sinasabi nila na at the bottom of yung mga images na nasa baba ay, yun yung mga, may mga bata. Yun yung mga life, it represents the life of Jesus Christ. Yung mga representation ng mga images ng the bottom part of these mga structures or how do you call this one, yung mga columns na mga pillars pala. So actually guys, ito na yung pangalawang beses kong bumisita dito sa Chronicles of Georgia kasi in the first day namin, yung first visit namin dito, that was our first official day tour. Hindi masyadong enough yung time namin kasi we're given 30 minutes to 1 hour. So, hindi po talaga siya enough to explore kung gaano kaganda ang Chronicles of Georgia. So, ngayon ay mabibigyan ko na kayo ng maraming clips sa ating Chronicles of Georgia. Lalong-lalo na kung content creator ka, you need to spend more time dito to explore. And then, may ang daming images kasi na pwede mong mai-content. So, talagang you need to come back or to have an extra time. A virtual escape. Guess you could say I'm tired of this phase. I need help from drowning in myself. 'Cause every day I'm turning upside down. Don't let me guarantee that I waste away on my knees as I plead. Gotta save today. A blue sea's all I see. Can I find my way? Where do I go? Where do I go from here? I lost my soul. Tell me now, is it near? Where do I go? Where do I go from here? And also, one more thing is, I would suggest to you na if ever na meron kayong choice or meron kayong day off, like mga free day, i-ano nyo na lang yung mga city tour sa free day ninyo kasi mas okay na magkaroon kayo ng ample time to discover yung city proper ng Georgia. Isa na ito kasi accessible lang po ito guys. This is only like around 20 to 30 minutes from the city proper. Pwede kang mag-bolt or taxi and it costs you around like 12 to 15 lari also. So accessible naman siya, may mga taxi naman siya makakauwi. So yung mga area na within the city like yung mga cable car, yung mga
like the Freedom Bridge and yung mga Freedom Square na sinasama nila sa itinerary. Basically guys, you can actually have that one DIY na lang kasi yung iba accessible naman siya. Nandito tayo sa likod ng Chronicles of Georgia. Ang dami nating angle, ang dami nating time. So as you can see at my back, ito isang part ng Chronicles of Georgia. Sa harap ko ngayon ay yung mga pillars and then nasa likod ko is yung chapel. Malawak kasi itong in Chronicles of Georgia. Actually, isa ito sa mga unang pinupuntahan sa unang araw sa pag-tour ng mostly. Katulad naman sa amin, ito yung una namin pinuntahan. So, yung para at least nakapag tayo. Ito Ito yung maganda dito, may steel. Yung mga steel, tas parang naka-carve talaga. Stone siya. Super. Stone talaga siya, day. I don't know. Or lang talaga to. Steel siya. Parang narinig niyo yung guys? Steel siya. Okay, now I know. Hindi pa siya stone. Kino-confirm ko. Siya steel na Oh. Narinig nyo guys? Hindi siya stone.